Subject natin, pang-pito na ba? Tayo na talaga ito. Yan. So, pang-pito na ba? Tayo na talaga ito. Tayo'y manalangin. Great God, loving Father, in the throne of your grace, kami po'y lumalapit sa inyo, Panginoon. Hinihiling muli ay iyong paggabay sa aming mga puso't isipan upang aming panghawakan makikita ayon sa iyong pangako, Lord Jesus Christ, na aming makikita ikaw o ang iyong salita. Thank you, Lord Holy Spirit, for empowering our eyes, our thoughts, our ears, and our heart, so we could behold the glory of His grace. Thank you for answering and helping us tonight. In Christ's name we pray. Amen. So ngayong araw, mga kapatid, na ngayong araw ay mayroong mga magandang balita. Halimbawa, September 16, 2020. So, gusto ko lang iunahin muna ito, kapatid, kasi mamaya marami na namang conspiracy ito. Lalabas na naman na ito, pumayag na ang mga Islam, mga Middle East, kasi ito na ang papunta ng Sandilo. Yan ang mga ano. But this is a news just today, ngayong araw. Israel, UAE, and Bahrain signed Abraham Accord. So, it's an Abraham Accord. Trump says, dawn of the new Middle East. So, ito yung picture nila, kapatid. Minsan, magawa-gawa naman dyan. Ilagay naman dyan sa hinawakan nila na doon ang sandilo dyan. Grabe. No? Mapatawa tayo, kapatid. Ito ay isang kaganapan na malaki ang papel. No? Malaki. Nasa Bible ba ito? Of course. Nasa Bible. Kaya nga, sa title pala ng ating topic ngayon ay napaloobat ito sa ating generation. Kasi may movement, di ba? Kagabi, pinag-usapan natin yung kilusan, yung movement 1 to 7. So pag binasa niyo ito, kapatid, yung picture na yan, a spear agreement, the United Arab Emirates and Bahrain will establish embassies, exchange ambassadors, cooperate and work together with Israel. There were two previous accord, no, for peace. Pero ito ay talagang kakaiba rin ito, kapatid. Talagang tatayo na talaga ang salita ni Kristo nito sa river, mount at island. Pagbasahin natin ang mga articles ngayon, makikita mo mismo sa mga wording na ginagamit, mga statement ng mga tao na na-involve dito. Ano ang implikasyon nito sa whole world, sa global movement? Global movement. Ano ang relasyon nito sa apocalyptic church? Ano ang relasyon nito sa tinatawag nating movement of the closing? Napakaganda nito, kapatid. Yung iba na nag-isip ng sandilo, pag naintindihan nila yung river, mount at island, mas malapit pa ang panahon ng ating maramdaman kaysa gaya ng iniisip-isip nila, kapatid. According to Trump, sabi niya dito, sahin natin, thanks to the great courage of the leaders of these three countries. Kasi dati lang, ang kanilang ka-agreement, Egypt, agreement lang nila yung, ito bago ito ng mga bansa na nakipag-agreement. We take a major stride towards a future in which people of all faith, people of all faiths and backgrounds live together in peace and prosperity. Exactly Daniel 8:25.
The river Olay vision, my friend. Exactly. River Olay. Kaya hindi pwedeng i-underestimate the moment we disengage ourselves in understanding the river, we disrespect Christ. So we can never proclaim the word Amen. Yung Amen means the Christ. Kaya napaka-crucial ito sa ating generation, kapatid. Sinabi pa ni Netanyahu, ito daw ang pivot of history. Talaga naman talaga. You know, in 1998, there was a signing also sa mga religious organization yun, yung Abrahamic faith, the Muslim, the Christians, and Judaism. Tatlo yun. That was in 1998 nang in-establish yung World Sabbath of Religious Reconciliation. From 1998 hanggang ngayon, nagbunga yon ng ang mga Roman Catholic may Sabbath, Saturday keeping na sila. Baptist may Saturday keeping na rin. Ang Jehovah's Witnesses, meron rin silang Saturday keeping. So wala na masyadong yung tinanggal na yung prejudicial feeling na pag magsabado sila, Sabadista ito. Hindi na. Wala na yan na feeling ngayon. Ibig sabihin, the engagement ba ng philosophy ay talagang matured na ba? Matured na. Netanyahu described the accord as a pivot of history, heralding a new dawn. Yan. Talagang in spite ng napakatindi ng lindol, bagyo at ito naman ay inspiring a new dawn, heralding a new dawn. For thousands of years, the Jewish people have prayed for peace. For decades, the Jewish state has prayed for peace. And this is why today we are filled with such profound gratitude. Ganda. Pivot of history. Sabi naman ng Muslim, road to lasting security and prosperity. Foreign Minister Zahani said, peace between the Kingdom of Bahrain and the State of Israel is a step on the road to genuine and lasting security and prosperity. So by this statement, by the news, by the event, it gives a beautiful picture of the future. Promising life of the future. Di ba? Normal yun, basic yun eh. Kailangan talaga mabigyan ng tamang timplada. Kasi let's go to the natural law, basic. Pag ganito ang movement, talaga namang literally it will really lead ng ating human point of view, it will really lead to security and prosperity. Pag ganito ang program, without even considering yet kung talagang mangyari ba ito, kasi dalawa na ang na-failure ng mga accord. No? So, bantayan natin ito, kapatid, kasi napakalaking indicators ito sa ating generation. It coincides with the time of the seventh church. Yeah. Kasi napaloob lang naka-frame na talaga. Kaya ang Book of Revelation, inuna ko lang sa inyo ito kasi ito ang news ngayon. Tapos in-advance ko na sa inyo kasi lalabas ang mga conspiracy theory dyan. No? Malalabas ang mga conspiracy theory dito. Kaya kawawa talaga kung hindi natin bibigyan ng pansin ang social dynamics. So, dahil sa hindi tamang social interpretations, na-lead ang mga maraming Adventist sa mga maling proklamasyon. Very, talaga na proclamation. So, ngayong gabi, titingnan natin na ang Book of Revelation ay isa progressive siya.
Kahit i-apply mo kaya stick niyan at the center of it as the message, but we cannot go against the flow of the movement. Kaya movement ito, kapatid. Kaya atin nakikita na ang first chapter is Christ enduring love. Now, after the first chapter, it goes to the second and third chapter, which he presented himself to be the guidance, to be the source of our life. Kaya nga, si Kristo, paano siya nakipag-deal nang piniscribe niya yung mga anak niya sa loob ng simbahan. People in the church. Now, dito sa people in the church, tinitingnan natin na ganito talaga kaladirize yung message. So, dapat makita natin yung value, yung arrangement ni Jesus Christ sa kanyang revelation. We really need to appreciate, we really need to value, we really need to glorify God that in His narrative, in the construction of thoughts and themes, makita mo na agad yung kanyang pag-ibig. Makita man natin agad ngayon yung kanyang, yung how He guided us so we cannot be lost. Diba? So, napaka-ladirize ng message na yan. Kaya kagabi, pinag-usapan natin kasi magsimula tayo sa 7 churches. Kasi ang revelation, the main subject, the main actors of the issues right here are now the people of God and their accountability. But basically, it talks about Christ and His people. Kasi ang pinaka-central event dito, yung meeting of Christ and the redeemed. Nasa, na ito sa dulo na ito So kaya, dinescribe ni Kristo kay John at sa atin ngayon, kung ano tayo noon at ano tayo ngayon. Kung ano sila noon at ano yung kanilang mga buhay na mapariha sa atin ngayon. So nakikita natin na yung Ephesus, liberality, nag-start doon sa philosophy lang na para matulungan ang pagpadami, kailangan natin luagan natin ang atin. Ganun lang kasimple. Para matulungan natin, tanggapin natin ang women's ordination. Ganun lang kasimple siya. Na kahit wala na sa Biblia, no? Tapos mag-interpret. No? Para maintindihan ba na mayroong philosophy. May philosophy na hinugutan hinugutan. So pagdating sa Smyrna, normally, yun ang naging movement na ng mga anak ng Diyos. From liberality, then comes the compromise due to poverty. So, nakatutok pa rin siya. Sa mga nadali niya, kanya na yun, pero tinutukan niya yung mga anak ng Diyos na tumatayo. Kaya doon niya pinersecute. Pinersecute talaga niya yung natitira. So mayroon pa rin mga matitibay, pagkakapatid. Along the way, there are always people who remain. Kaya from Ephesus, may remnant. Sa Smyrna, may remnant. Those who are faithful to Him. Pagdating sa Pergamos, ito na, pinasok na doon yung pinaka-compromising philosophy. Kasi na-involve na yung life, healing na. Sakit, tapos yung philosophy, doctrine ng healing, na object-centered na, object adoration, hindi na sa creator of the object. Kaya na kapatid, mahirap yan tantyahin, mahirap yan i-identify kasi dinadaan sa mga panalangin kasi pinapanalangin naman natin. Ganon yan kapatid. So from Pergamos, it moves now to the movement that was industrialized, dinescribe dito, na kung ano ang environment sa bawat syudad, nakaapekto ito sa kanyang mga anak. So ang environment sa Tierra ay masyadong napaka-business-minded ang mga tao, napaka-sales-minded, napaka-real estate-minded nila. These were the times, no? Kaya nga dito, makikita mo yung movement ng mga anak ng Diyos, kapatid. So the 7 churches are a portrayal of human frailties and reflections of who they are
and who we are today. So exactly the same. Kasi ang kaaway, doon rin siya, saan siya naging successful, doon siya, kapatid. Doon siya kumikilos, kapatid. So, dito nakikita natin, no, na itong Christ, no, yung liberality niya, compromise, Christ people in His church. So, after katapos ng Theatera, we go now to the fifth church, and unto the angel of the church in Sardis. Dito sa Sardis, kapatid, kilosan na movement ito. Bawat church may corresponding time frame ito. Kasi movement para ihatid tayo. Ang tanong natin, bakit ba sa Amerika na itayo yung church, yung Seventh-day Adventist? Hindi kayo nagtanong na bakit sa Amerika? Anong significant value ng Amerika? Sa planet Earth, in geographical locations, saan siya nabilong? Sa North, sa South, sa East, or West? Ang ganda yan, kapatid. So sinabi, I know the words that thou hast a name. Ang ganda nito. Alam na pa the word, and thou, I know the words, and thou hast a name. And thou livest and not dead. Bakit, kapatid? No? Tapos sinabi niya sa verse 2, be watchful. Chapter 3 na tayo, kapatid. Chapter 3, nag-move ang ating chapter, nag-move din yung panahon. Be watchful and strengthen the things which remain. So, may remnant pa rin. May nanatili, kapatid, that are ready to die. For I have not found their works perfect before God. Nakita niya na may word, pero nakitaan niya, pero sinabi niya, and I have found thy works, and I have not found thy works. Hindi ko nakita na perfect yung ano. So magandang statement niya, kapatid. Kasi yung Sardis, dinescribe siya na as a dead church by most of the theologians. Bakit, kapatid? No? Sardis marks the age of a dead formalism. Dead formalism in the church, for which there is only one remedy, not creed, but the life-giving Spirit of God. So dahil nga ay nagposisyon ang lahat ng mga yung tinatawag na baguhan ba sa Age of Enlightenment, na baguhan sa Reformation movement. Kasi ito ng panahon, 1517 ito. Tanda natin 1517, nandito na yung movement of Reformation. Protestantism na dito magsimula. So that these collections na makikita natin sa mga nangyayari, kapatid, no? In the church for which there is only one remedy, not creed, but the life-giving. So, they were so creed-dependent, my friend. Sinabi dito, be watchful and strengthen the things which remain, that are ready to die, for I have not found their works perfect before God. Kaya sa atin ngayon, magandang mensahe ito. Kasi pag sinabi yung work, marami tayong good words. Kaya, is our work good? It's good. Is it noble? Yes. Is it acceptable? Yes. Ang tanong, is it the perfect will of God? Perfect will. Kaya si Paul, sabi niya ni Paul, di ba? Tatlo lang ang kanyang sinabi na maging that be not conformed to this world. But kasi ito ang biblical philosophy. Applicable to any time. And be not conformed to the world. But be ye transformed by the renewing of your mind. That you may prove what is good. Maraming bagay na mabuti. Pero itanong mo yan, is it the perfect will of God? Maraming mga bagay na acceptable sa mata ng tao. Maganda sa mata ng tao. Pero is it acceptable to God? Maraming program project na good sa tao, acceptable sa tao. Is it the perfect will of God? So, yun nga ang ibig sabihin, kapatid, nito. Is it the perfect will of God? So, sinabi ng isang author, I believe the words here spoken of are not saying they are not doing works.
but that their works are slanted more towards the world than towards God. We have to be careful. We have to be careful on this point na they have works, but more slanted more towards the world than towards God. So, kailangan mag-evaluation tayo, personal evaluation, group evaluation, church evaluation. Kaya hindi ako nagtaka bakit si George Knight sumulat ng libro ng The Apocalyptic Vision and the New Theory of Adventism. George Knight, our Seventh-day Adventist historian. This church, if I understand it, is very social-minded and helps local government with their projects. Ang galing pagkasulat ng author. Kasi, so tuusin naman talaga natin mga kapatid. Padami ng padami ang pangangailangan ng mundo. Ibig sabihin, itong mga need ng mundo, necessity ito. So when you respond for it, it will be good works. It will be wonderful works. Wonderful movement. Siyempre, yun ang need problema ng mundo. Tapos, tutukan natin. Ang tanong dyan, yan pa ba ang ating dapat gawin? Yan ba? Kasi hindi, padami ang problema. Kaya nga, parating na si Kristo. Kasi alam ni Kristo na walang solusyon yan. So, we have to evaluate. Kailangan na natin mag-evaluate, mga kapatid. Alam ng Panginoon, alam naman natin na honest to goodness naman kayo sa inyong mga missionary work. Honest to goodness naman kayo na gusto kayong tumulong sa mga tao na nangangailangan. Alam ng Panginoon yun. Alam din ng mundo. Kaya nga, siyempre, lahat ng relihiyon na focus na ngayon sa mga pagtulong. Kaya nga, kailangan abutin ang peace and prosperity. Magtulungan. Nasa higher level na. Tingnan mo yung news ngayon, Bahrain, Israel, di ba? Magtulong-tulong na sila. Yan ang tinatawag natin, kapatid. No? So, may sinasabing isang author na before, faith had been a form of knowledge, a consent to doctrine, and a submission to an institution or a liturgy. And the Romanists had held, sabi ba, that the inspired church is the only true interpreter of the word. Wow. So at the Diet of Worms in 1521, the author said, Luther challenged the supreme authority of Pope, Council, and Emperor, and substituted for this trinity of human authority the new trinity of spiritual power, the scriptures, the reason, and conscience. So ito ang ng Protestantism, scriptures, reasons, and conscience. Kaya nga, itong movement na ito ay napaloob talaga siya sa Sardis Church. Kasi ang Sardis Church ito talks about movement of people in terms of church, religious. Diba? Kaya yun ang nangyari sa planet Earth. Yung mga religious movement. Kaya ito nga yung sinasabi na 1517 to 1755. Ito yung panahon ng Sardis, kapatid. Sardis Church. So, patakbo na yung panahon para maintindihan natin ba kung paano in-express ni Kristo yung movement ng kanyang mga anak. Para makita natin yung ating nakaraan. Then comes now, kaya nga 1755, tandaan nyo, yun ang pagpunta natin dyan sa susunod, sa 7 seals, makikita natin yung significant value ng 1755. Kasi parehas lang ito sila. Parehas lang ng time frame. 7 church, 7 seals. Ganda yan. Ganda yan, kapatid, na makikita natin yan. Kaya, kung susuriin natin ng maigi, mapapansin ninyo na yung time frame, AD to 100, 100 to 313, no? 313 to 518, 518, 538 to 1517,
Di ba? 1517 to 1755. So lahat ng mga statement ni Kristo sa bawat verses na napaukol ito, makikita mo yung exact na pangyayari, kapatid. Exactly. So makikita mo 7 yan, frame, time, 1 to 7. 1 to 7 lang yan, sabi ng Panginoon. 7 churches, 7 seals, 1 to 7 lang din yan. 7 trumpets. Kasi yun lang ang time ng Panginoon. Yun ang kanyang perfect time of His work. Kaya from John's time to the second coming of Christ yan. So we have to take note. We have to make a highlight of our heart na from John's time to the coming of Christ. So alamin natin kung saan tayo nakatayo. Alamin natin yung galaw ng panahon sa movement ng redemption. Kasi sa bawat galaw ng panahon, may corresponding event ito na dinescribe ang Panginoon. Kaya dumating sa Philadelphia, pagdating sa Philadelphia, dito na sa Laodicea, kapatid. Meron pa bang ibang simbahan na minention ang Revelation? Wala na, kapatid. So maniguro tayo ngayon. Siguruhin natin kasi message of completeness ito eh. Kabahagi na tayo ng completeness. Kaya ang completeness nga tayo na maging kabahagi nito ay talagang preserved and protected tayo ng Panginoon. Kapatid, ha? So, ang problema lang sa nangyari sa Sardis ay na-mishandle nila yung concept ng reform. Yung concept ng reform, nakatutok lang sila doon sa kung ano ang ginawa ng papacy, kaya kanya-kanya ng reformation. Hindi na yung reformation ng buhay natin na mai-pattern kay Kristo, kung hindi yung reformation na trying to change the creed into some doctrinal positioning. Dahil nga sa doctrinal positioning na yan, si Satanas magaling mag-uto. Ang galing niyang mag-uto eh. Ang galing niyang mag-uto. Alam niya na mangyari ito. Alam ni Satanas. Kasi ilang beses niyang binasa nito. Possibly 1,000,000 times. So, binabasa din ni Satanas. So, alam niya. So, kaya nga, inuto niya ang lahat ng mga movement ng religious organizations or denominations na kayo ang tama kayo. Sige, iplasta niyo yung teaching niyo na opposite nito na kayo lang ang tama. Kaya, dito mo nakikita na pati ang Lutheran movement na watak-watak, na hati-hati sila, kapatid. No? The Reformed branch of the Reformation originating in Switzerland under the leadership of Zwingli and later Calvin went further than the Lutherans in eliminating Roman Catholic practices. Instead na eliminating human practices, no? Hindi, natutok nila doon sa isang reliyon. The Anglican Church is by some considered a third branch of the Reformation. It, however, did not emphasize new truth. In the Anglican Church are found elements from Roman Catholic. So, nag-adapt na rin sila. Yung hindi nila, in-adapt na nila. Kaya mayroong Lutheranism, Zwinglianism, Calvinism. Kita mo ang struggle talaga ng ating mga forefathers ba sa faith natin, sa ating generation. Okay? So, makikita natin na ang movement ng redemption in the field of church, no? Church, of people of God in the church, kapatid. Kaya dito, however, the great creative age of Protestantism was followed by didactic age, no? Palayo na tuloy. Doctrinal controversies swallowed up life. Instead, life-changing, doon na sila sa doctrinal changing. So, normal, si Satanas, pinapapilan niya talaga lahat. Kaya in Germany, this conflict resulted in 3 parties within the Lutheran Church. The Gnoceo-Lutherans, the General Lutherans, the Philippians. Lahat yan, kapatid. Yung movement na yan, from 1517, talagang
years yan. Kasi siyempre, inalagaan ni Satanas ang kanyang movement din. Na mag-result ito kasi alam niya, darating na yung Pang-pito. Alam ni Satanas, darating na yung Pang-pito. Alam din niya na from Sardis, ang sunod niyan, Philadelphia. Binasa niya yan Alam na niya. Alam niya ang movement, kapatid. So, dito natin makikita na yung the gospel was treated as doctrine rather than as a power of God unto salvation. And Christianity was presented as a religion of right thinking without corresponding emphasis on the right condition of the heart. Wala na So this one-sided emphasis on right thinking made the age of orthodoxy an age of great theological controversies. Yan na event, kapatid, na naka-develop siya sa kanya-kanya na sila. Tapos i-emphasize ng doctrinal positioning para makilala na kami lang ang tama. Kami lang ang tama. Talaga nakarating yan hanggang sa 1844. Dumating talaga siya, kapatid. Kaya ang Philadelphia na pang-anim, bantayan natin 1755, 1517 to 1755 ang time frame niyan. Tapos pumutok ang Lisbon earthquake. Kasi 1755 na yan, kapatid. May prescription ang Panginoon dito. So from Sardis, Philadelphia. So 1755 na yan, kapatid, onward. So itong Philadelphia Church, ito ang church na sinasabi na, kayo lang magbasa pero kunin na lang natin yung pinakabuo dito. The Church of Brotherly Love was the church with a sweet message and a bitter experience. Bakit? Siyempre, umikot na ang mundo, no? From Sardis na, papunta ng Philadelphia na. So, from Europe, nag-transfer na yung ibang movement, papunta na sa western part. Western part na, kapatid. So, ito na ang nangyayari, kapatid, kasi 1755, tapos dito na, meron ng movement sa Amerika, pumasok na dito yung 1798 na, kasi siyempre, sa 1700, nandyan na yung movement ng American population. Nandyan na, lumilitaw na yung Amerika. So dito, yung development ay pumasok na dito, kapatid, sa western part of the planet Earth. Yan. So dito na, tayo na dito yung separation of church and state. Kasi 1798 na. 1798 na yan, kapatid, 1798 na. Tandaan natin. 1798, yun ang panahon. Di ba? Na nahinto na yung 1,260 years na Dark Ages. Kasi na-establish na ng Amerika yung kanilang principle of yung separation of church and state. Ang tawag nila dyan ngayon, Amendment number 1. No? Amendment number 1 sa Amerika. No? So the Church of Brotherly Love was the church with a sweet message. No? Then looking at it, did to the imminent advent of Christ, dito na, pinag-usapan na dito na yung advent of Christ na, siyempre, nag-aral na ng mga, ng prophecy, kita na nila yon, no? Yan, kapatid. From the sixth, actually, ang Philadelphia is a brotherly love. Ito lang din ang church na walang pagsaway, no? Ang ginawa ang Panginoon. Philadelphia Church. The church where God establishes the foundation of His people. As the last church. 6 na yan kapatid So dahil nasa 6 na yan, gaya rin na itinatag niya ang tao on the 6th day, kapatid. Ay dapat ay patibay na sana ito, kapatid, pero sinabi kasi ng Panginoon na from the Philadelphia Church, no? From Philadelphia, tinawag ito ng isang writer na the disappointed church kasi 1844 nangyari. 1844 ang pivotal event nito, kapatid.
Malaki ang naging epekto ng 1844. Hindi lang yan tingnan na disappointment kasi sa 1844 dito rin na-fulfill yung prophecy na butal. Di ba? 391 years and 15 days na prophecy. At dito rin halos lahat ng relihiyon during this time talagang nakita nila na parating na ang Panginoon. Kasi ininterpret yung until 2,300 days, then shall the sanctuary be cleansed. Yun ang prophecy. No? So from that year, so pumasok na agad yung 1844, yung ending ng 2,300 prophecy. Yearly prophecy. So doon na mulat ng Christianity yung interpretation na sinabi rin ng ni Pedro na one day is 1 year. So yun na ang prophetic time, kapatid. So from Philadelphia, dito na rin ang movement. Talagang, actually, may Methodist na, iba't iba na eh. Nagtayuan na. These were the year, no? 19th century na ito, kapatid. So sa 19th century, dito sa Amerika, dahil sila na ang nagbigay ng the separation of church and state, dito na maximize yung pagsabuhay ng freedom of religion. So sa freedom of religion dito, kapatid, dito na sila si William Miller, kapatid. The Americans, sa America. Bakit kaya dito papunta, kapatid? The western part. Kasi may papel nga sila sa Revelation may papel. Pangalawa, in the span of the story of redemption, bakit doon niya ng Panginoon? No? Kasi western part, yung araw natin, yung araw will set on the west. So west part of the geographic locations sa ating planet Earth, ang Amerika ay nasa western part ng ating planet Earth. North, south, east, west. Katayo dito far east, eastern part. Kasama ditong Middle East. Normal yan na doon talaga itatag ng Panginoon kasi patapos na ang story of redemption. We are to close. Kaya nga, it's timely na Laodicea, the seventh. Kaya ang tanong, kung doon yan, at tayo ngayon, 2020 na, kailangan pa ba nating i-memorize yan? We need to feel, we need to be conscious na nasa seventh church tayo. Kasi ba, kiniklaim natin na we are the seventh church. Ito na yung Laodicea. So dapat, when we claim it as that, na yun ang ating generation, yun ang ating panahon, ito rin ang magmulat sa atin upang ma-realize natin saan tayo nakatayo sa panahon o in the frame time of the story of redemption. Pag binasa mo nga ang seventh church dito sa chapter 3 na ito, sinabi, unto, chapter 3 verse 14, unto the angel of the church of the Laodicea. Right? This thing set the Amen. Hindi sinabi, this thing set Christ. Set the Amen. Paano ibig sabihin ng Amen? Kasi ito na closing na Di ba nga tayo, pag magkatapos ng prayer, Amen. No, I agree. Ito na. Set the Amen. Who is the Amen? The faithful, the true witness. Sino yan? The beginning of the creation of God. So malinaw si Kristo yon, the truth. So the last prophetic letter bring us to the hour of God's judgment. Bakit? Kasi Laodicea, hindi mainit, hindi rin malamig. Hindi naman yun ang kondisyon ng Panginoon na kailangan. So judgment has to be rendered on this state of a condition. Kaya nga yan the prevailing spirit of this last hour is one of spiritual lukewarmness. A feeling of spiritual security with a tendency to trust in goods. Holistic, no?
with a feeling of spiritual security, with a feeling of intellectual security, with a feeling of medical security, with a tendency to trust the object, to trust the capsule, to trust, the tendency to trust the concoction, to the neglect of the heart religion, to instead to trust in Christ, in the Lord. So dito kapatid natin makikita na to those in such a condition, Christ would reveal Himself as the Amen. So, ngayon, nagsabi si Kristo, Amen! Kasi kayo dyan nanonood eh. You are watching the series. Na, it's God. I believe it's God who arranged. The expression comes from the Hebrew and is equivalent in the Greek to the truth. Sa Hebrew yan, sa Greek yan, the truth. It seems that Christ would impress our minds with the lesson the truth is not a mere system of doctrine or interpretation. He Himself is the truth. And the inference is that, yung ipinahiwatig niya, is that unless we see and possess Him. Ano yung we see and possess Him? Kasi yung words niya, yun ang tumatayo ngayon. Yung salita ni Kristo sa river, sa mount at sa island, siyang tumatayo ngayon. Pag nakita mo ang salita niya, na fulfillment yan, in the movement of this present world, ibig sabihin, we possess the truth. Pag hindi natin nakita, kapatid, kaya nga, paano hindi mo nakita? Kasi palagi mong sinasabi, Christ is coming soon. Hindi mo makita pala na yung nangyari ay yun na pala ang footsteps, movement of Christ coming. So the coming movement ay hindi mo na-recognize. So hindi clear sa mga tao yung movement niya. Kaya maraming madadali. Maraming madadali, kapatid. Kasi time na eh. Kaya nga sinabi ni Kristo, no one knows the hour or the day. But we know the time. Alam natin ang time. Hindi naman sinabi ni Kristo, no one knows the time. Hindi ah. Ang sinabi lang ni Kristo, no one knows the day or the hour. Pero ang time, we know the time of His coming. Bakit? Kasi yung time niya, naka-frame time. At saka may mga event. Simple as it is. Di ba, kapatid? Yan ang dapat nating makikita sa ating buhay. Doctrine is only a shell without a kernel when Christ is left out of the life. Totoo naman talaga na ang lahat ng Christianity ngayon. Huwag tayo mga kapatid kasi we have to respect. May faith yan sila, may virtue yan sila. Kaya add to your faith, virtue, add to your virtue, knowledge. Kasi ang ating pagkaanak ng Diyos hanggang sa pagsalubong, hanggang sa eternity is growing in grace, in the knowledge. Kasi walang katapusan ang wonders natin. Walang katapusan that we will be in awe, in admiration to our God and Creator. Kasi never-ending ang kanyang creation. Oh, that's so wonderful. So let us remember that the testimony of Jesus is the testimony of the faithful and true witness. Kung anong sinasabi ni Jesus, yun din ang sinasabi natin. Kaya ito ang ating pinag-usapan. Yung testimony, yung nakikita, yung mga fulfillment ng sinasabi ni Kristo. Kasi it talks about eyes. Ang pinag-usapan sa ating human physiology, sa ending ng prescription, is the eyes. Kaya nga, mayroon tayong, thou art blind kasi hindi nakakita. So this must be understood, no? Masyado kasi tayong natutok doon sa mga doctrinal na ano eh. Importante yun. But we need the kernel, not the shell. No? Are we witnessing of what we are seeing? Witness ba natin yung ating nakikita as the footsteps of an approaching God? Bukang bibig ba natin na maghanda tayo parating na si Kristo? Kasi kung hindi naging bukang bibig natin yan, kapatid,
there must be something wrong in our relationship with Him. There must still be blindness in the midst. No? So itong Laodicea, kapatid, no? Alam natin na ito ang pang-pito. So ang tanong ngayon, nandito na ba tayo? Of course. Tagal na. Napakatagal na nandito na tayo sa pang-pito. Napakatagal na, kapatid. Kaya nga, akala ng iba ay darating pa ang latter rain. Akala nila, darating pa ang latter rain, kapatid. At hinihintay pa nila ang latter rain kasi para daw sila maka-loud cry. So hindi naintindihan ang loud cry. Hindi naintindihan ang latter rain. Ang loud cry is a natural response of the rain that falls in your heart. That heals your eyes. Ulan ba na nakapagpagaling ng ating mata? Kaya ka mag-loud cry. So itong Laodicea, kapatid, alam natin na ito rin ang generation. Sa panahon, literally, sa panahon na yon, ito yung time na napaka-advance ng business nila, kapatid. In fact, yung church ng Laodicea, he occupied na napakalaking area, land area, doon sa Laodicea City. Yung church ba, ng Laodicea church na Saturday keeper. Saturday ba, yung mga anak ng Diyos, talagang malaki. 2 blocks ang kanila. Yan, ito yan. Yan ang block na yan. Yan. Sa syudad na yan. Malaki. Malaki sila. And these are the city with textile and banking. Kaya mahilig sila sa fashion. Mga fashion ba, mga styles ng pananamit. Kasi textile industry, napakalakas niyan. Masyadong advanced sa kanilang generation. Tapos nandyan na ang banking industry. So very rich talaga ang Laodicea, kapatid. In terms of material aspects, kapatid. Very rich sila. Okay? Ito ngayon, the entire city. Ito ang picture, the entire city block. Isang block sila sa syudad. Yung church ng Laodicea. So hindi sila ordinaryo. Hindi talaga ordinaryo yung church sila. Kitang-kita sila. Kahit saan, identified talaga sila na church. Kasi marami sila eh. So dito naman ay entire city block ang Laodicea, kapatid. Sinabi dito sa 13, he that had an ear, let him hear what the Spirit saith unto the churches. Sa mga simbahan. Once again, we are told to hear what the Spirit said to the churches by Jesus Himself, who spoke these words. As all of these messages to these churches are printed and read, He reminds us once again, here to open the ears of our understanding, to His teachings. Kaya, isipin mo, it talks about the whole world. Hindi mo ma-dichotomize, ma-segregate ang religious life sa political world and sa political life. Cannot. Kasi ito na ang sinabi ni Kristo. Siya ang nag-prescribe nito. Kaya dito, kapatid, kung titingnan natin yung movement ng ating mga kapatid noon, sa takbo rin ng panahon at dumating tayo sa 2020, ay exactly, truth stands by itself. Self-evident ito. Kasi kung ano ang mga tao noon, yung 7 churches na yan, na hinatiran ni John the Revelator, pinahatid niya ang sulat na yan. Yan din ang church ng Panginoon ngayon. Ngayon ba, kita, tayo. So nandito na tayo sa pang-pito, tayo na talaga ito. Ano yun tayo? Meron tayong spirito na napaka-liberal. Lalo na sa advancement ngayon ng pamaraan ng kaaway ni Kristo. Siyempre, kinopya niya ang mga ministries.
Dahil kinopya niya ang mga activities at mga program ng spirituality at pinangalanan pa niyang spiritual formation, normal talaga na ma-liberalize natin yung standard. Kaya nga pumasok na yung celebration movement. Dapat intindihin yung mga paggamit ng drugs, paggamit kasi wala namang masama na yan eh. Di ba? Walang masama. Pero is it the perfect will of God? Sa paakdang panahon, kapatid, in the solemnity of time. So dahil dyan, kapatid, pero nandoon pa rin yung atin, yung strength nila noon, yun din ang strength natin. Yung weakness nila, yun din ang weakness. Yung pito na yan, talagang nasa atin lahat. Ilan sa atin, dahil sa poverty, hindi makasimba, hindi makapractice ng pananampalataya. We do a lot of compromise. Ilan sa mga estudyante, dahil na presyo sa pag-aaral, kinompromise nila ang kanilang relasyon sa Panginoon. Ilan sa mga pamilya ang nawasa dahil lang sa gustong abutin. Ayaw nilang mag-enjoy ng Christ's presence in emptiness, in poverty. Kailangan, hindi nila maramdaman yung kailangan sa lahat ng panahon, dapat ganito. Hindi natin nakikita na kahit the richest man in this earth, he has always time. May mga panahon siya na mahirap siya. Paano maging mahirap ang mayaman? Simple lang. Discontentment. Kahit ikaw pa may-ari ng ilang trilyonis na pera, pag hindi mawala sa iyo yung discontentment, kaya may kasabihan, contentment makes poor man rich. Discontentment makes rich man poor, kapatid. So yung movement na yan, hanggang sa dito na pumasok na yung healing philosophy, ito ang pinakamatindi sa ating generation. If you have time, please secure the series released by General Conference of the Department of Health ng General Conference of the Seventh-day Adventist. Yung series nila ng New Age Healing, kapatid. Kompleto ng PowerPoint yan. You have to move heaven and earth to secure that series. I know, Ma'am Lalin, siguro meron sa mga, dyan, kasi paragi silang sinisiminat niyan eh. Hindi ko lang alam kung pinanatili nila dyan. Kasi the moment na basahin mo yon, the moment na pag-aralan mo yon, doon mo makikita kung sino tayo ngayon, kung ano ang Seventh-day Adventist, pati pastors, leaders of the church, have not come into that series. Please. Kapatid, if you are the president of the union, president of the conference, president of the missions, president of the divisions, please get into that. Nandyan lang yan eh. That's the property of the General Conference of the Seventh-day Adventist Church. Si Hal decides, si Landless, yung mga director na yan. Meron silang series dyan eh. 1 to 6 series yan. Ang title ay New Age and Healing Philosophy. So, dito kapatid, dito rin sinulat, maraming sinulat si Ellen G. White, maraming sinulat siya tungkol sa ating generation din. Sa kanyang mga testimony. Yung ating industriya. Kaya bakit na tayo kapatid dito sa mga sales, integrative na lahat ang ginawa ni Satanas. Sa mga sales, sa mga network, sa mga kung ano-ano na lang na kasi ito ang generation eh para mag-produce siya ng lukewarmness. Unknown ba? Hindi naman malaya na lukewarm na dahil nga na busy na. Kasi simple, pag magkapera ko nito, malaki ang ganansya ko nito, itulong ko to sa gawain ng Panginoon. Tutulungan natin ang gawain ng Panginoon. Hindi niya alam na ang focus pala ng gawain ng Panginoon, yung puso pala niya. The heart of man, the souls of man. Wala na eh. Wala na yung value na sinabi ng Spirit of Prophecy na you have to unload. Because, di ba, yung vision ni Ellen G. White on the narrow road?
So napaka-resistant talaga ng spirit. Napaka-resistant ng mga simplification na in spite na-engage na tayo sa napaka-confusing world, sa yan tinatawag natin, napaka-insecure na mundo, we tend still to hold to that worldly promise na gaganda pa ang mundo kasi peace and prosperity in unity, love, compassion. Dito na, papasok na yung kapatid, yung tinatawag nating hypocrisy. Yung hypocrisy, siyempre ito na ang Sardis eh. Yung hypocrisy kasi, it is at the height when one has the highest level of belief na kami lang, kaya nga nag-away-away na ang mga relihiyon na yung spirit na na-develop natin from the time of Sardis to na nagka-produce siya ngayon ng mga relihiyon na nagdidebate. Pinakawayan ang pangalan pa. Sino ang tunay na iglesia? Grabe. So we develop a spirit, pag nakakita tayo ng ibang relihiyon, kaaway natin yan, hindi yan totoo. Sila rin makakita sa atin ng mga kulto yan. Pag nakakita tayo ng Jehovah's Witness, hindi yan sa Panginoon. Paano mo masabi na ang Jehovah's Witness, pangalan yan, Jehovah Witness? Church of Christ, born again, Baptist, Methodist, di ba? So, dito kapatid dito si Satanas nagpapil ng kanyang insinuation na, hindi yan tama. Tama yun, kayo lang ang tama. Kayo lang. Yan, ipatayo mo. So, ang mode ng transmission of message na pag nag-conduct ng mga series, ipresenta sa mundo na ito ang doktrina ito ang teachings ng simbahan. Ito ang teachings ng simbahan. Ito ang doktrina para maitayo na ito ang tamang simbahan. Ito ang tamang relihiyon. Instead na i-proclaim si Kristo para makita ang kanyang mga anak o makita ang kanyang simbahan, hindi na baliktad. Pinoclaim ang church para makita si Kristo. Hindi naman dapat ganon. I-proclaim si Kristo para makita ang church niya. Kasi yung church, people that obeyed His will. So yung people na yan, yun ang tawag na church, living church. Pero nabaliktad yan kapatid, binaliktad na kaaway. Kaya ngayon dapat magbago tayo ng konsepto. Kaya nga yun ang meaning ng reformation, to change our concept of ideas. Pag may Jehovah's Witness na pupunta sa bahay niyo, buksan niyo, pakainin mo, pa-snacks mo, you share na tayo, we are also a Jehovah's Witness. Because we witness what Jehovah had said. Tayo rin ay iglesia ni Kristo. Kasi si Kristo nagtatag ng iglesia. And we are born again because of His grace. Baptist because we do the rites of baptism. Catholic kasi universal ang proclamation ng salvation. Kaya dito kapatid, pagdating sa Philadelphia, maliit na lang sana, short, malapit na. Pero hindi makahintay. Cannot wait. Kaya dahil hindi makahintay, mag-venture naman ng mga good works na yung pala, the time has already come. So ito ang prescription ni Jesus. Kaya nga binigay niya kapatid sa atin yung narrative nito. Amen. Kayo na lang babasahin niya kapatid. Pero sinabi niya dito sa 17, sa 15, 16. So then because thou art lukewarm, and neither cold or hot, I will spew thee out of my mouth. Because thou sayest, kasi sinabi mo, ipinagmayabang mo, I am rich and increase with goods. Grabe, literally, symbolically, stands by itself. Bakit? Ina-experience sa ating generation kasi, masyadong open, masyadong marami na ang mga opportunities. At sa at the tip of our fingers, siyempre, maliban sa field of academic education,
Grabe na. In terms of knowledge, grabe na. Grabe na talaga. Rich in knowledge. Increase with goods. Maraming mga construction. Maraming mga kung anong mga material things in this world. We are rich and increase with goods and have need of nothing. At yun ang pinakamasaklap. Walang space ng Holy Spirit niya. And knowest not, at hindi mo alam, that thou art rich. Ang expression ng Jesus, personalized, thou art rich. Thou art rich. Rich and miserable and poor. Are you not experiencing that this planet Earth, we are living a miserable life? Poor, blind, and naked. Yun ang worst. Yung arrangement niya, blind and naked, going into blindness. Okay pa tayo rich, no? You make decisions to be not to be in God. You because of your decisions, kaya nga sumali ka ng mga desisyon na yan na kapa, kaya miserable ang buhay mo ngayon. Then you become poor. Ang masaklap niyan, blind. Kaya bakit? Hindi na nakikita na yung panahon pala ay panahon na pala na maghanda na, get out. You have to get out of the city. Tagal ng mensahe yan, kapatid. Uy, tagal na talaga yan. Kaya I counsel thee to buy me gold tried in the fire, that thou mayest be rich. I counsel thee, pinayuhan tayo, personalized counsel. Buy of me. Saan tayo bibili? Sa kanya. Gold tried in the fire. Grabe, napakabait ng Panginoon na to. That thou mayest be rich. So, siyempre siya ang nag-ano nito, tried in the fire, proven, and white raiment, that thou mayest be clothed. Kasi pag may, hindi puti yan, may ano yan, ay, gaya sa parable of the wedding feast. That mayest be clothed. Kasi naked ka eh. And that the shame of thy nakedness do not appear. And anoint thine eyes with an eye salve. Anoint thine eyes with that thou mayest see. Ang napakabait ng Panginoon sapagkat ang counsel na to, kapatid, no, our condition perfectly fit to the seventh church, Laodicea. So, wala na tayong mapuntahan. Wala na. Bakit saan ba tayo pwedeng magpinto-pintuhan? Dito na sa seventh church, Laodicea. It is by this church of lukewarmness that the time of Christ's appearing will be realized. So ito na nga, darating na siya. But Christ provided us with 3 saving advice. Ano yung advice niya? Buy of pure gold. Ano yung pure gold? That's Christ's grace. Grasya lang ni Kristo, His righteousness. That's the gold, my friend. Huwag ninyong hanapin pa yung gold yan na nakalibing. Huwag na, sister, huwag na, brother. Yung grasya na. Di kailangan na Kristo yung ginto na barita para abutin ang mga tao. Doesn't need it. Trabaho ng Panginoon. I-manipulate natin sa gold, sa pera. We cannot manipulate God. He has all the power to reach people in His own. God has 1,000 ways in which we know nothing. We know nothing. Just buy of white raiment, Christ's righteousness. And buy of an eye salve, yung Holy Spirit. Ano yung Holy Spirit? How it functions to us, to our eyes. Yun ang kanyang truth. Yun ang kanyang amen, the truth, the Christ, the reality of Christ, active word. Bakit? Kasi it's the Holy Spirit to comfort us, to give us an understanding. Kaya nga, siya lang. Kasi yung understanding, ma-realize because we see the truth. See the truth, the eyes. See the truth. Grabe yung mga kung saan-saan papunta yung mga usapan ng mga sermon, mga seminar, na simple lang yung sinasabi ng Biblia, kapatid.
He described this church as a strange mixture of flesh and spirit. Apparently blinded by its compromising posture, it seems unable to recognize the true nature of its nauseous, lukewarm state. Bakit hindi siya makarecognize? Kasi gumagawa siya ng kabutihang galaw. Good works. Di ba? Ano bang problema? Masama. Nagsasalita nga, God is good all the time. Ano problema niya? Malaking problema yan. And we are all God's children. Malaking problema yan. Kasi hindi na yan biblical sa story of redemption. Hindi na yan biblical. Kapatid. So here we are in our very own generation. Pang-pito na ba? Yes! Tayo na ba? Ang sasalubong? Yes! That's the good news. Kasi laalis ka, you get out from the entrapping system. Kaya may panawag ka, come out and be separate. Ito na eh. Ha? Di ba? Yung news ngayon, united na sila. Sino magkakala? Sabi nga, basahin mo ang news na yan. 1,000 years ang kanilang, mag-invest na nga sila para sa ganyan eh, ang Israel. Kaya 1,000 years na ang kanilang hinangad na magkaroon ng brotherhood. Sinabi ni Ellen G. White sa Bible Commentary, Volume 7, 963, Paragraph 6. Worse than infidels. Half-hearted Christians are worse than infidels. For the deceptive words and non-committal position led many astray. Siyempre kaya nga nasanay tayo, hindi pa kasi nagsabi ang misyon na mag-country living, hindi pa kasi nagsabi ang union, hindi pa kasi nagsabi ang GC. Saan natin mababasa yun? Sa Bible at saka sa Spirit of Prophecy, na hintayin natin silang magsabi. Oo, kapatid. Kaya nga kailangan natin i-reach out ang ating mga leaders, kailangan i-reach out natin ang mga pastors. Kasi magtulungan. Ang essence niyan, kayo namang mga leaders, pastors, huwag kayong masaktan. Ang essence niyan, magtulungan tayo. Magtulungan. Kasi mahaba ng ating pagsama-samahan, pinagsamahan. May isang linya tayo na dapat nating panghawakan. The infidel shows his colors. The lukewarm Christian deceives both parties. He is neither a good worldling nor a good Christian. Satan uses him to do a work that no one else can do. Ang sakit. Grabe. So basang-basa natin ang galaw ni Satanas. Purihin natin ang Panginoon na nakikita natin ang galaw na ito, kapatid. Kaya ngayong gabi, He offers eye salve to overcome blindness. Ngayong in-offer niya, white raiment to overcome our nakedness. Siyempre, isuot na natin eh. When you change concept, you change your views, ilagay na natin yung konsepto ni Kristo. Ilagay na natin yung kanyang prescription. So we can wear, na di tayo matdungisan. Kasi yung dungis ng philosophy na yan, yun ang makapadungis ng ating spiritual raiment, kapatid. Yun ang ibig sabihin. And a goal to overcome poverty. What do you mean by a goal? Christ. Why? Because in Christ, we will have contentment. Let us be contented on the things that we possess now. The things that we get closer to our God and our Christ. Yun ang importante, we get closer to Christ, my beloved friends. So dito ngayon sa frame time of 1 to 7, sa frame events of 1 to 7, nandito na tayo, kapatid, sa dulo na. Napakatagal na yan, yung Laodicea na yan. Kaya nga nandito tayo ngayon because we realize, tinawag tayo kasi God give us an eye salve, and white raiment, and a gold contentment. But we are contented in God's grace. Napakaraming negosyo, marami kaming mga kaibigan, kapatid, na until now, they can tell you of all those offers. But God is giving us an eyesight to see the things. Na ito na ang generation natin, kapatid. This is our generation. Tayo na ang sasalubong, kapatid. Kaya ang tanong dyan,
Dahil nag-move na tayo ngayon, na movement na ang salvation from Christ's sustaining love. The movement of His people in the church, they need gold, white raiment, and hyssop, that we possess now. Tatlo yan kapatid, kasi it's the river, the mount, and the island. Tatlo lang yan, white raiment, gold, and an hyssop. It's only three, because it means the unity of His word, the truth, my beloved friend, the truth that will make you be contented of life. The truth that will see you the movement of the enemy, my friend. Saan natin kukunin ito? Yung white raiment, gold, and an hyssop, saan natin kukunin? Kaya nga, yun ang chapter 4. Bakit? Ano yung chapter 4? The throne of His grace, my friend. In the throne of His grace. Kaya patay na lang in the throne of your grace. Our loving Father which art in heaven, in the throne of your grace. Kasi ang panalangin natin, kailangan iparating natin sa kanyang trono. Sa trono na puno ang grasya. Kaya yun ang chapter 4. Ganun kaganda yung arrangement ng message. Although walang chaptering ang pagkasulat ni Bible. Pero in God's grace, yung mga theologians na nag-ano dyan, na-arrange yan. Kasi there is no options by the theologians to make the chapter like that. Kasi alam din ng Panginoon na yun talaga ang tatayo. From chapter 4 in the throne of His grace. Pagdating sa chapter 5, kapatid, ano yung chapter 5? There was a man sitting on the throne with a book in his right hand, sealed with 7 seals. Wow! In the throne, there is a man sitting with a book in his right hand. Kaya yung book na yan, sealed with 7 seals. Who can open the book? What is the 7 seals? At dito natin makikita, from the time of John, o sa atin ngayon 2020, kung ano yung political movements, how the world affects the institutions, the structures of the church. Ang ganda nito, kapatid. Maganda, matutunghayan natin yan sa sunod natin. Bukas na naman, pag-aralan natin ito, kapatid. It's time for you to share because I would like to tell you straight right now. Without the river, the mount, and the island that guides engages to the last generations, we will be defiled and fornicated. And that time, yung timing ng ating buhay, and we will be late, my beloved friends. Shall we bow our heads for prayer? Our great God, loving Father, in the throne of your grace, we would like to thank you for your words that you have delivered to the island of Patmos, to John the Revelator. Thank you for allowing us to see the movement, the working movement of your grace. And I pray for those who are watching right now, from the different corners of this planet Earth. Give them dreams and visions. Thank you, Lord Holy Spirit, for impressing into our hearts and anointing our eyes to see the reality of the word spoken by Christ as the fulfillment, as the reality of the activities and the movement of the world today. The entire planet Earth, the political movement, and everything going on as it is written in the Word, as it is spoken by Jesus Christ. Thank you for making our heart decide to follow you wherever you go, to follow the Lamb wheresoever he goes. Thank you for giving us time to grow in grace in the knowledge of your words. Prepare us tomorrow again for another night of study so we can complete the story of redemption. In Christ's name we pray. Amen.